Ayan, welcome back mga tol sa aking channel. Once again, ako po si Totoy Bato at ito ang ating Batotoy Trip. Ayan. So, katatapos pa lang ng ating programa. Ayan. Nag-start yung program ko 9 AM hanggang alauna. So, it is now 1:25. Alright. At eto ulit tayo sa kalsada. Magla-lunch pa lang tayo mga tol. Yan, di pa tayo na lunch. Hindi pa tayo nanghalian. Kaya medyo Tom Jones rin tayo. Ayan. Ano kaya kung pasadaan muna natin yung masarap na kinalas ng Victas Kinalas. Ayan. Isa sa mga masarap na kinalasan dito po naman sa Naga City na matatagpuan sa may Kinalas Country, Dayangdang, Naga City, the home of Kinalas dito sa Naga, ang Dayangdang. Ayan. So ating pasadaan mga tol. What Victas Kinalas has to offer. Alright. We're going to the Kinalas Country, Dayangdang, the home of Kinalas, Naga's Best. Isa sa mga may pagmamalaki po naman ng Naga City, etong Kinalas natin, ano. So yung mga kababayan natin na umuwi po naman ng Bicol, especially ng Naga, hindi nila pinapalampas yung pagkakataon na makatikim na masarap na kinalas dito sa Dayangdang. Alright. So ating pasadahan mga tol, isa sa mga masarap na kinalasan dito sa Naga, ang Victas Kinalas. Tara tol, sama ka sa food trip ko. Ayun, food trip tayo. By the way, ang Victas Kinalas mga tol ay matatagpuan sa may Sierra Madre, Dayangdang, Naga City mga tol. This is the place to be. Alright. At eto na, andito na tayo mga tol sa Victas Kinalas mga tol. Alright, dito na tayo at ating matikman ang napakasarap na kinalas ng Victas Kinalas mga tol. Alright, tara, sama ka sa food trip ko. Nakalob radio dito mga tol, oh. Boss, nakalob radio dito. Okay. Ayan mga tol, try natin yung super kinalas ng Victas. Maubos ko kaya yun? Try natin mga tol. Baka di ko maubos. Ayun na lang, sige na. Ayan, baka dito natin maubos yung super kinalas, kaya mag-jumbo na lang tayo. Yep. Di ba? Say ko ba ano ako?
Ipipicture ko, ibablog ko. Ayan, sige. Try natin itong itong jumbo kinalas ng Victas Kinalas, mga tol. This is the place to be. Ang Victas Kinalas, dito matatagpuan sa may Sierra Madre. Ayan. So, madali lang tumahanap, ano? Sa may harapan lang ng itong car wash. Alright. Victas Kinalas. Ayan. Pet malung sabaw, pinakulo sa uling. Ayan. Open sila mga tol from 8:30 AM to 6:30 PM. Ayan. At yung kanilang mga menu, eto. Pili na lang kayo dyan, mga tol. Ito yung special jumbo kinalas. Ito try natin, mga tol. Kung gusto mo magkaroon ng add-ons, ito naman, pwede kayong pumili dyan. Meron din silang siomai. Ayan. At pwede din kayo magbigay ng tip. Ayun. Aside din sa siomai, meron din silang bagong lutong puto, mini pao. Ayan. Siomai, that's 5 pesos, in mini pao for 15 pesos only. Right. Yan, solo natin yung lugar, mga tol. Yan, dahil medyo naputo tayo alanganin, kaya wala nang ganong kumakain, kaya solo natin dito sa Victas Kinalas. Mas gaganahan ka dito, tol, na kumain dahil naka-love radio dito lagi. Ayan. Sound sila, love radio. Kaya pamimili tayo dito ng Christmas. Alright. Ito na mga tol, yung sinasabi ko. Jumbo special ng Victas Kinalas. So try natin to, mga tol. Nice best. Only here, Victas Kinalas. With matching puto. Kung gusto mo medyo maanghang, meron silang chili oil. Para mga tol, food trip tayo. Ngayon, nakalahati na ako. Halos maubos ko na, mga tol, pero busog na ako. Ang specialty ng Victas Kinalas, mga tol, kung makapasin nyo, yung kanyang sabaw is hindi sabaw kundi malapot yung sauce niya. Pero masarap, ha, kumpara sa ibang kinalas na malab na yung sabaw. Sa kanila, ang sabaw nila is talagang malapot, oh. Yan. Kaya matagal siya lumamig. Of course, with egg. Meron pang siomai, mga to. Siyempre yung chicharon. Alright. So yan, mga to. Ang specialty ng Victas Kinalas. Halos hindi na kaya ubus, eh. Hindi ko na kaya ubusin, oh. Ang dami.
Pero subukan ko ubusin to dahil sayang din naman, ano? Yan. May puto pa, oh. Ito ko maubos ko to. Ayan mga tol, try nyo din, Victas Kinalas. Ayan, kasama ko ngayon si Paring Junic. Siya ay owner ng Victas Kinalas. Ayan, Paring Junic, i-invite mo yung ating mga mga viewers kung saan matatagpuan itong Victas Kinalas para matikman din nila yung napakasarap na kinalas ng Victas. Saan pa yung location nyo? Guys, kung gusto nyo magpainit o magigop ng mainit na sabaw, yung masarap na kinalas, punta na lang kayo dito sa Victas Kinalas. Yung location namin, Sierra Madre Street, Sierra Madre, Naga City. Dangdang. Oh, Para madali nyo makuha, dito kayo dumaan sa may Mayon Avenue. Pagtapat nyo sa kanto sa may South Bridge, ay South Bridges School, kakaliwa kayo. Tapos diretso lang sa una-unahan ang tapat namin, Karawasan. Ayun, yung car wash yun. Yan. So unahan doon yung Very Happy. So madali ma-locate. Yan. So maraming salamat yan si Paring Junic ng Victas Kinalas. Yan. Yung sabi nila dito, oh, Petmalu. Petmalu ang sabaw. Pinakulo sa uling. Ayan. Sila lang mga tol yung nagsaserve ng kinalas na luto mismo sa uling, di ba? Oh, kaya sabaw pa lang. Sabaw pa lang, ulam na. Ulam na. Ayan, maraming salamat Paring Junic. At ubusin ko na ito ating food trip dito. Ayan mga tol, ito ang ating food trip. Don't forget, like and share kung nagustuhan niyo po yung video natin. And subscribe pa Totoy Trip. Ito ang ating food trip mga tol. Ako po si Totoy Bato. Ayan. Hey boss, salamat ha. Nakapuli ka lang. Kunsain. Shout out kay Paring Junic, Victas Kinalas. Yan. Boss, salamat. Salamat, thank you. Yan. At nalibre tayo dito sa Victas Kinalas ni Paring Junic. Ayan. Ayan mga tol. At ating napasadahan ang masarap na kinalas ng Victas Kinalas dito sa may Sierra Madre, Dangdang, Naga City. Alright. So busog na busog tayo mga tol. Hindi ko naubos, oh. Alos hindi ko naubos yung jumbo kinalas na nai-serve sa atin ni Paring Junic. Ayan, so maraming salamat kay Paring Junic ng Victas Kinalas at nailibre tayo sa ating lunch. Alright. Ayan, so libre yung ating lunch courtesy of Victas Kinalas. Alright. So again mga tol, kung kayo po ay mapadpad dito sa Naga City, don't forget to check out Naga's Best Kinalas. Isa po ang pwede yung matry itong Victas Kinalas. Isa sa pwede nyong subukan na kinalas dito sa Dangdang sa Naga City. Ayan, Dangdang Kinalas Country. Napakarami ditong kinalasan mga tol. Kanya-kanyang recipe, kanya-kanyang timpla at kanya-kanyang presentation ng kanilang masarap na kinalas. Halos lahat naman masasarap, ano? Alright. Dito marami ditong kinalasan. Ayan, ikutan natin, ano? Ito pa, kinalasan pa to. Ayun. So ang dami ditong kinalasan mga tol sa may bahagi ng Dangdang, considered as kinalas country dito sa Naga City. Ayan. So halos marami kang madadaanan dito ang kinalasan, no? Ayan, kaliwat kanan dami kang makikitang kinalasan. Alright. May lomi, paksiwan. Ayan.
Isa sa mga food hub dito sa Naga, especially kung Kinalas po ang pag-uusapan. Ayan, panalo ang Barangay Dayangdang bilang Kinalas country dito sa Naga City. Alright, yan, Kinalas. Alright, dami talaga ditong kinalasan mga tol. So isa lamang po yan sa mga masarap na kinalasan dito sa Naga City. Ayan, na ating napasadahan ang Victas Kinalas. Eto, kinalasan pa to. Ayun, kinalasan din yan. Ayan, ang dami ditong kinalasan mga tol sa may Barangay Dayangdang. Marami pang kinalasan ang ating mahanap at matatagpuan dito sa Dayangdang. Ayan, so hanggang dito na muna itong ating arangkada sa kalsada sa ating episode ngayong hapon. Ayan, ating napasadahan yung masarap na kinalasan dito sa Naga City, ang Victas Kinalas. So again, shout out kay paring Junik ng Victas Kinalas at nalibre tayo sa ating lunch ng kanyang napakasarap na kinalas. Shout out Victas Kinalas. Alright, maraming salamat. So hanggang sa susunod na episode natin mga tol, subukan nating pasdahan ang ilan pa sa mga masasarap na kainan dito sa Naga para sa ating food trip episode ng ating Batotoy trip. So hanggang sa muli mga tol, maraming salamat. Ako po si Totoy Bato. Like and share kung nagustuhan nyo po ang ating video, and don't forget to subscribe Batotoy Trip.